Okay, dato iti may kadua paset iti programa na Paul 1 at da kami manente lang nga po 97.7 Sweet Radio Santiago City nagsamit. Ayan. Kung na dito ay Mixel R, kamusta manen kuya and ading JM. Kablaawan na kuman manen kuya. Kablaawan man di anak ko kuya ni JM. Kasi syempre tayo darling ko agyaman ak manong ken ading adi man kanuuban-ubanan. Okay, agyaman ak kuya ko na ni ading Michelle Gavino. Ayan, may isa kadagiti kanayon nga subaybay sa YouTube channel talaita. Comment lata. Thank you very much, ading Michelle. Hanapay ko na natita. Hello mga idol FDD. Ang itatao nga tayo Jay Bali, Indonesia kat nahilig nga bale. Weno ag cash advance. Wow. No, Ilocano da kuya Emil. No, Tagalog da kay ag tuk-tukol da. Ag bali. Weno sa bale. Sa bale. Sa bale. Okay. Marong madi tabi maong ka talaga kabagyak nito makder. Hahaha. Pakablaman kayo yung barkadang kanapan magat dam tiramon. Aganad kayo dito Efren Bimangon manen dito ay manong pakatapay jay 7 inches para kanya da. Thank you. Pagkapadik kayo mga manong kada Domingo. Ha? Thank you. Matokhang kayo dito. Alwatan niyo. Pakibati mo nga po kami dito sa San Sebastian, Purukuno at si Marilyn at si Kuya Roel Costales. Kuya yon, pakito ko radyo, jay utang. Mamam tagayaya. Okay, nakatune din pala tamatan ni Abirat nga Joel Tomas, iti Vice President before Decado Hong Kong Chapter, iso nga kablawi mo at apo, dagita dumapay nga miyembros iti FDDHK, iti Presidente da ni ating Angie Ragual, kaniso amin nga rundong kata kami nga dita Hong Kong, itatanga kanito. Ayan, kanagita da kapag yan abo nga adita Hong Kong, kapag yan na nga di Hong Kong, pakibagayo apo nga makimiyembro da, at nagpintas unay, iti pagpanagandahan no miyembro dati FDDHK ang nagadoa po iti matultulungan dati jay kasama dito Pilipinas. In fact may sa isuda po nga sponsor para iti programa may anapolwan na notebook ayan notebook one talaga siya di pala notebooks ayan mga tada po ti 4 decade duho kadagiti eskwela iti high schools nga nag-request kada kami na palaba sa bulan iti notebooks nga aga po apo sa jay balasyo tao kitay tultulong da madita mo tagpapanggit na kita tumang may sa po iti 4 decade duho Hong Kong chapter iti ng TED ng Iyawat. Anda mga nababa nang kitam ti panagpuspuso da talaga. Nawa nang ti panagpuspuso da. Anak ko na naman dita. Binabati ko nga sila nanay at tate ko. Pati na tong anak ko na si Brandon James Ramos. Tapos paikanta nga Kuya Jun, JJSM Blue. Thanks po. DJ. Lubos na bumabati, JFC. Dito sa Planas Ramon Isabela, 44 Ramon. Kompleto Okay, napukaw ka na signal ta. Kuya Melvin, may nag-text dito ni Manang kukunanan ni Ona. Nakunana? Napukaw ti signal iti radio ka no. Agaw-awang lata ka nanan. Okay, itry mo. Kuya Melvin. Itry mo nga pusi-pusin dahil kuha tayo. Awang ka na ti signal. Awang ka no signal. Ada? Damat. Damat. Sige, pagkikitang pa ya Ate Jing. Baka no sumbatan mambiit. Good afternoon kayo dyan at adik GM. Pakablaman ti pamilya nga dita barangay Karanyogan. The family dadoy kenti patpatik nga anak nga ni John Win Makabiyog. Thanks kuya. Pwede request all of me Ilocano version. Thanks a lot, more power and God bless you. From Marifel, the Singapore. I like to listen sa mga songs nyo makaikat homesick. Ayan, talaga nga nag-text yung na Jay Singapore plus 65 iti kuan na iti number na. Okay, thank you very much ading for sending us your dedication. Ano the Jay request na basang bulong? All of me nga Ilocano kano ang kalandi lyrics mo. Kabisadom. Ayan, susumbatan na BDG text message kanaga po kinimanang ko. Barbaring morlos na ka na agsangit tumanon. All of me nga Ilocano. Di ba tapay mo nang i-request dito? Ano? Ado. Tagapulot kung ano pa ito dito, nagaduda.
Isang linggong pag-ibig kung kano mo di may sa tuyo. Lune. Nang tayo ay nakakilala. Marte. Sige, dating orte, nag-request iti tagapulot apo para kata kayo amin. English ti tagapulot. Picker. Dinggem mo biyag ko. Picker. Dinggem ti ibaga ay ayaten ka. Kasta kamet kaniya. Dinggem tuy asog. Iliw tuy pusok. Nabayag lang idin. Aditan na ginili. Dinggem tuy gutob. Gutob tuy puso. Awagan na ka. Dinggem ka din ala. O may kato'y sibay. Pusok ko may payapay. Tapnon maepan. Iliw ka sanay. Iliwet ika rin yuli. Ayat di damdamu. Tinairut nga arakuk. Abuyugan tias asud. Iliwet di aget na samsam itngen tagapulot. Asabayan tiyak aprus sa papiras ti bukbuko. Iliwet di areng-eng mang titileng itilapayag. Umaikan no biyag ko mailiwak ko na iken ka. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti ibaga ay ayaten ka. Kasta kamet kaniya, dinggem tuy asog. Iliw tuy pusok, nabayag lang idin. Aditan na giniliw. Dinggem tuy gutob. Gutob tuy puso. Awawakan na ka. Dinggem ka din ala. Sumagtay-tay sibay. Puso po may payapay. Tapnon maepan. Iliw ka sanay. Nililiwet ti ka rin yuli. Ayat ti damdamu. Tinairut nga rakok. Abuyugan ti asasug. Nililiwet ti agat na samsam itngen tagapulot. Asabayan ti aprus sa papiras ti bukbuko. Nililiwet ti areng-eng mang titileng itilapayag. Umaikan no biyag ko mailiwak ko na iken ka. Iniliwet ti ka rin yuni ayat ti damdamu. Inairut nga rakok abuyugan ti asasug. Iniliwet ti agat na samsam itngen tagapulot. Asabayan tiyak aprus sa papiras ti bukbuko. Iniliwet ti ka rin yuni ayat ti damdamu. Kinairut nga arakok abuyugan ti asasug. Iliwet ti agat na samsam itngen tagapulot. Asabayan ti aprus sa papiras ti bukbuko. Asabayan ti aprus sa papiras ti bukbuko. Patasan naman ti ag Facebook live man nun matinsama kahit ko nga
Ayan, kitaan ta no. Napintas ti uninan. So kada kita ta chance na apo. Madingag parang niyo. Talaga nga madi. Fetching. Okay, say something about this video. Kung nanagad. YouTube mayat siguro dyan YouTube. Padasa tati mapan YouTube. So yung kaya nagibabasa ka ti... Ayan. Manong June kanading GM para kes command jay diro ni ayat. Kay sagot ko dagiti amin nga LGU iti Santiago City. Wow. Nang runa kadagiti kakaduak ti Senro Department. Kasamat kadagiti nagkuken ti asawak ni Romy Ramos nga madamangagin indayon tay pagayam yun ni Rowena Ramos iti Plaridel. Wow. Santiago City. Kita sige pa, pumasa ka pa tabel pero ko Facebook, YouTube live ko na. Naimbangal tayo Manong June kanading JM, kablawan man te, happy birthday. Kini Von Tayag, request ko tagay, Manong kanading, ito'y kapsat yun, Nora Sarmiento, ito Barangay Salvador, Santiago City. Naimbangal malam Kuya June, kanading JM, pa'y kablawan man Kuya Dagiti Milano and family. Dita Villa Flor Alicia, Ken Milano, family, Dita Rizal Santiago. But, pakito ka naman dyan biyag ti Hawaii. Ito nagkablao nga kabsat yu, Emily Melano, dito gayong cordon. So lang pasitetetex ni kaya baka maon signal siguro. Okay, cameraman na. Kuya, pakibati nga po ako dito na busy sa paglilinis ng bahay. Kanina pang umaga ako nagsimula hanggang ngayon, di pa rin tapos. Wow, kakaasi ka mo. Grace po ito ng San Andres, request nga pa yung re-revoke. Thank you. YouTube. Ano? Okay. Ano pa das? Oo. Kita dito ko. Dati ko na magpalsig ng kahoy, pati si tatay ko na poldo gamit. Tatay, huwag kang magpakalasing nga. Tama na yung Two Red Horse galing kay Annalyn. Hanggang ano nagbarbartek kung na ni anak mo. Kasta ano ta? Agur ka. Naimbag nga mo lang yung dito Manong. Naimbag nga mo lang mumat. Kablawak man dyan amin. Magdungdungag. Mabalin nag-request. Mabalin. Dito ko mga pinalkang ismi. Jesus Palaruan. Wow. Kaya nga tayo lang po. Good PM Kuya, pwede po bang kantayin ni Kuya John Mark yung 7 Seas? Thank you from Romelin Foronda. Talaga mga ipakata na pa okay. Parbaring mabalinto tayo yun. Katayin taman. Stop streaming ko na naman. Okay, shall we say? Binabati ko po family po Quinto at family Pio Quinto at family Milano at asawa ko na punta na sa bukid. Thanks. October 16. Good PM, Kuya. Greet ko ngayon mga anak ko na sila Angeline Ariola, Cristel, Kate Ariola at Paul Leonard Ariola. Pati na rin sa asawa ko nung nakatuyan. Alayatang balak. Ano naman? Magbaga natin. Ana? Agur ka kita. Pay kablaw nyo man sa Tisapata. Trikers, Manong request ko dyan, nadawel nga driver. Smith Cabodol, Tibal Warchi. Patugtugi man di 7 inches. Ano yung bagal daw yung version, pamati mo na kita gububra dito, Emihan Heritage, nga ni Grace Divine. Ate Lot, kan pare Jerome, kan pare Amor. Pabati na rin si Madam May, nga ni Madam Ling. Kan batiik man, belated happy birthday, kanya na ni Madam Jocelyn De Jesus. Nag-text Mark Reyes. Amihan Heritage. Ako mga biro ka na daday live tan o sa noon. Sige pagwaka tabalong tapadasan naman. Kumantak pa lang. Kumantak ka man pa lang. Saloni man. Okay lang. Nabayag akon to'y lubungan. Jakpay naramanan, tay kunkunada anananam, piling tay di tatang, ay anak ko'y kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam
nakitaktao ay nakitaktao nigdi balayo intaman agi yuli di kayo ayan yan nga or nosti unigyo nagdakkel tatol bektala ka sayo nabayag ako sa'y lubungan jakpay naramanan tay kunkunada nananam pilit tay ditatang ay anak ko'y kakadramanan gayam tay nananam tay tukmama pinalkam aprosak mantaso Awan, di makita. aprosak mantaso puti punganyo napo daw talok lupot na kinupin mo nagadongabol sa tapan piling mo anak nakatiko pisyal ti barrio